ginawa niyan? Sinasalansa para makapagmataan. Kailan ito matutupad? Pagkamatay ng mga apostol. Pag-alis ng mga apostol. Pero noon pa, nagtatrabaho. Si Manalo Ika, iyon tatalikod. Wow. Hindi ko sarili pagtalikod ko. Ang Diyos ang nagsabi, humiwalay ka sa mga ito. Humiwalay ako. Ikalawa, ito'y ano? Huling araw ito. Ito ang katapusang peryodo ng panahong Kristiyano alinsunod sa Biblia. Unang siglo, unang peryodo, gumagawa na. Kaya't hindi na natin magigis na ng Iglesia ni Cristo at ang magigis na natin, Iglesia Katolika. Bakit? Saan sila nang galing? Titingnan natin kung saan nang galing. Doon din sa binasa ko kanina sa Kapitulo 20 ng mga gawa at sa versikulo 30. Magsisilitaw sa kasamahan din ninyo ang mga taong magsasalita ng bagay na masama upang magdala ng mga alagad sa kanilang hulikaan. Sa makato'y aagawin doon sa pagsunod kay Kristo. Saan dadalhin? Sa pagsunod sa kanila. Saan manggagaling yon? Sa kasamahan ninyo. Sino yung kausap? 17. Mula sa Mileto, nagpasugo siya sa Efeso, ipinatawag ang matatanda sa iglesia. Anong matanda? Yung sa gulang? Hindi po. Saan? Yang salitang buhat sa Griego, episkopo. At kung sa Hebreo, presbitero. At kung sa Ingles, elder. Ano pong ibig sabihin ng mga salitang yan? Matanda. Pero sa versikulo 28, pinaliliwanagang sa wikang Griego, ganito. Ingatan ninyong inyong sarili at ang buong kawan na sa kanila ginawa kayo ng Espiritu Santo na mga obispo. Wikang Kastila galing sa Griego, episkopo, obispo. Saan manggagaling? Doon sa kapulungan ng mga obispo na pinulong ni Pablo. Anong sabi ng Iglesia Katolika? Galing kami sa mga apostol. Tama. Akmang-akma sa hula. Ayan. Ngayon, pagkatapos ay ipipilit pa rin nilang kami tunay na iglesia. Saan ninyo maaari ipilit yun? Sa panatiko. Pero sa mga nagsisiyasat na Pilipinong Katoliko, yun din yung maipipilit. Salisang Katoliko nang magsiyasat, pinatay ng Katoliko. Bakit? Namulat ang mata. Nandiyan. Ngayon, ang aral ay galing sa demonyo. Ngayon, meron pa. Tingnan pa natin dito sa Pedro. Sa Kapitulo 2, ikalawang Pedro, at ang versikulo 3, pakinggan ninyo. At sa kasakiman, sa mga mapakunwaring salita, mangangalakal sa inyo. Anong wika? Mga kunwaring salita ang ipangangalakal. Halimbawa, bulag. Salita ba ng Diyos yun? Pero kung sabihin na, utos ng Diyos yan. Yung bawal ang pag-aasawa, sasabihin nila, utos ng Diyos yun. Sinasangkalan yung Diyos. Purgatorio, Carmen, Quintas, Bendita,
Utos ba ng Diyos ang mga yan? Misa. Hindi. Mga kunwari utos ng Diyos. Anong ginagawa? Mga ngalaka. Alin na ipanganga? Itong kunwaring salitang ito. Bakit? Sakit. Noong, anong buwan nung nakalito, Madre? Noong Mayo, marahil mga 2, 5 o 3, galing sa Mindanao, sa Cotabato, isang madre, na parito sa alas 9 ng umaga. At nang umalis, alas 6. At kaya lamang nakaalis, nung sabihin ko, meron po ba kayong pantulog? Wala eh. Paano ka po yan? Pagtulog ninyo. Ilan po ba yan damit nyo? Dalawa. Huwag mong alalahanin, ako'y daw matutulog sa aking kapatid. Umuwi na kayo. Gabi na, babae pa naman kayo. Sakala umalis. Pero kaabang ko yung aral katoliko, pagkat yun ay nakabibihag sa kapahamakan sa tao. Bakit kayo naparid sa akin? Hindi na ako makakatagal ng pagpapalimos. Ano ibig nyo sabihin? Ang tungkulin ko'y magpalimos kahit sa palengke, kahit tuyo, kahit gulay, kahit anong meron. Pinipilit ko tao. Bakit po? Saan nyo dinadala? Utos sa amin yan, ipagpapagawa raw ng kolekyo para sa mahihirap. Kung mayari ikay mayayaman ang pumapasok at pinagbabayad. Ako'y pagod na noon. Ang gusto ko'y matupad sana yung sinasabi ko sa mga tao. Pagkat kung misa hinahanap sa akin ng mata, ng kolekyo ng mahirap. Sinasangkalan ni kanin niya. Dahil yan, iyo ko na. Ngayon, bakit kayo nagpunta sa akin? Kung matutuhan ito, bahubarinin niya. Hindi ko ito huhubarin. Sinumpaan ko ito sa Diyos eh. Bay, kung yan ang pananampalataya ninyo, na pag nakasumpa ka, kahit mali ang sinumpaan, sige. Pues, bakit ko nabanggit itong matter ito? Dahil diyan sa pakunwaring salita. Kunwari sa pobre. Asilo ng mga mahihirap, pero puro mestizo ang laman ng asilo. Sa tabi ng tulay, yung bahay roon sa gitna ng ilog, natira roon ang aking amoy na destino roon at ako'y pamilya niya, natira ko yun, kumblesensya kung tawagin, may mga loko roon. Nakikita ko ang mga huerpanos doon. Yun ay mahihirap yung asilong iyon. Pero, sino nakalagay? Puro mistisyo. Sino pa yung mistisyo? Ewan ko. Pagdating doon, pinuputol ko ang aking pag-iisip. Bakit? Baka ako'y makarating sa ipagpakasal. Kaya, ewan ko. Bahala na kayong mag-isip. Bakit kaya puro mistisyo? Kaya pa namang mahihirap itong mistisyo, itong mga Kastilang may kapangyarihan dito sa atin. Ewan. Yan, hindi ko malas. Anong ko yan? Ang mga kaanay, ibubunga sa miyembros ng Iglesia Katolika? Anong ugali? Tingnan natin kung anong sinasabi ng Biblia tungkol yan. Dito sa Timoteo, ikalawang sulat at kapitulo 2 o 3 at ang versikulo 2, maipagpapatuloy hanggang sa 5. Ganito ang sabi. Sapagkat mga taong maibigin sa kanilang sarili. Yun ang uri ng tao. Maibigin sa salapi. Sino ba tao hindi may ibig sa salapi? Nung mabasa ko, lahat. Pero, pag sumobrang pag-ibig mo sa salapi, kahit wala sa katwiran, kukunin mo ang salapi.
Ano nang wala sa katwirang pagkuha ng salapi? Magnaka, manghulda, magpaupa. Ayaw kong dugtungan yun. Basta yun na lang. Magpaupa. Ano bang sinasabi mong magpaupa? Ikaw na mag-isip niyan. O ano yung magpaupa ngayon? Yan ikinukuha sa lapirya. Ano pa? Panlilin lang. Mga panluloko. Yung ba'y mangyayari lang sa mga kawawang tao? Hindi. Pati sa marunong. Kaya pati gobyerno marunong. Bakit? Katoliko ang nag-ahari riyan. Kahit anong klaseng gobyerno yan? Gobyerno ng ilang tao. Eh yung hindi kasama sa kanila, mga pobre kasama man, kawawa api. Napagbibintangan, inaalisan ka ng katwiran. Halimbawa, Iglesia ni Cristo, magpupulong, sasapakatin yung alkalde, huwag mong bigyan ng lisensya. Pero, libre yung pagsasalita. Bakit pa naglilisensya? Walang batas noon. At kung meron nilamang sa batas, ang batas na ay anti-constitutional. Pagkatapos, aayore. Eh sila, magprosesyon, lahat ng kami. Eh yung iglesia, naroon lahat sa isang tabo. So, anong gobyerno yan? Yan bang demokrasya? Demokrasya sa bunganga. Pero dumukot kwarta at hindi demokrasya. Kaya ang gobyerno, kung gagawin ninyo ang pagdidibidi ng per capita, yung ipanganganak ninyo, may utang ng 50 piso. Sa utang nitong gobyerno natin, sa pamamakala nitong mga pinuno natin, nakapaw na tayo sa katakot-takot na pagkakautang. Pero anong paginawahan ng bayan? Wala. Uy, iyan ang sinasabi ng Santong Sulat. Sapagkat ang mga taong ito'y maibigin sa salapi, sa kanilang sarili, mayayabang, mapagmalaki, mapagtungayaw, masuwayin sa magulang, mga walang turing, ibig sabihin di marukumilan ng utan ng loob, mga walang kabanalan, walang katutubong pag-ibig, walang paglulubag, mga palabintangin, mga walang pagpipigil sa sarili, mababangis, mga hindi maibigin sa mabuti, mamamatay tao. Eh kanino kaanib yun? Tingnan ninyo bilibid, puno-puno. Tanong mo kung anong relihiyon? Katoliko po. Ito, mga lilaw, matitigas ang ulo, mga palalo, maibigin sa kalayawang kaysa pagka maibigin sa Diyos. May anyo ng kabanalan, datapo at tinatanggihan ang kapangyarihan nito. Ito, ang magiging likas. Eh, ganyan ba ang likas ng iglesia ng ating Panginoon sa Kristo ng araw? Hindi. Meron bang nagkakasala roon? Meron. Mangisang-isa. Pero hindi yung lahat ng tao, ganun ang uri. Eh, sino ba nagkasala? Si Judas. Si Ananias. Si Sapphira. Si Himeneo. Si Alejandro. Si Hanes. Si Nahambres. Yan. Pero hindi todos. Lahat ng uri. Napakababa ng uri ng moral. Kahit nag-aral. Huwag kayong magagalit sa akin. Baka hindi ako nagsalita niyan, pero nililiwanag ko sa inyo. Entonces, yan. Ngayon, ano pa ang magiging kaugalian? Tingnan ninyo. Dito sa Romanos 1, sapagkat kahit kilala nila ang Diyos, siya hindi niluluwalhatin tulad sa Diyos o pinasasalamatan, kundi bagkus niwawalang kabuluhan sa kanilang pagmamatwid at ang mangmang nilang puso ay pinapagdilim. Ang nagmamarunong, naging mangmang.
Pinalitan nila ang kaluwalhatian ng Diyos na hindi nasisira ng isang katulad ng larawan ng tao na nasisira, mga ibon, mga hayop na may apat ang paa at mga nagsisigapa. Sapagkat pinalitan nila ang katotohanan ng Diyos ng kasinungalingan, nagsisamba at naglingkod sa nilalang at siyang pinupuri magpakailanman. Ito. Ngayon, itanong niyo sa akin, yung pag sinasabing ilang santong sulat, hindi natin siyang nakikita? Yan. Pues, yan ang magtatalikod sa pananampalataya. Kaya, ang nika nila, una kami sa inyo sa lahat. Panahon pa ng mga apostoli kumikilos na, kaya mauuna nga. Pag-alis ng mga apostoli, makakayag at matatanyag yun. At saan manggagaling? Kasama ka ng mga obispo. Aling obispo yan? Ang obispo sa Roma. Ano ang katangian ng ginawa iyan na puno ng lahat ng mga obispo sa buong daigdig? At ano ang ginawa? Sa tulong ng gobyerno, ginawa nila ang pagka-universal sapagkat ang gobyerno Romano, universal, bumaksak yun. Iginawa nila ng larawan sa pamamagitan ng iglesia. Anong larawan? Universal. Hindi sa gobyerno sibil, kung hindi sa gobyerno eklesyastiko, laganap sa buong mundo. Marami pa ako ditong sasabihin, ngunit baka hindi nyo matandaan. Uulitin natin, ating riripasuhin. Meron bang katalikod? Meron. Sinong kumula? Ating Panginoon Kristo. Anong gagawin noon? Yunika ang maghihiwalay sa pananampalatayang itinuro ni Jesus. Paano natin sila makikilala? Uupo sa templo ng Diyos. Saan ang templo ng Diyos? Sa kumpisinaryo. At ano ang sasabihin? Kahalili ako ng Diyos. Sabihin mo ako kasalanan sa akin. Magmakasalanan ka. Sino lumiligo sa iyo? Sinurot ka ba? Kaya klaseng kumpisinaryo. Bakit dapat pag-usapan yan? Hindi nakapag susuhistyo ng masamang damdamin sa isip ng isang babae. Hinalikan ka ba? Imbita mo din yan sabihin. At kung nakaupo ron yan ang sasabihin, kahalil ng Diyos, Ama, katulad ng Diyos. Yung ba'y magagawa kung hindi sasalangsangin ng utot? Sasalangsangin sapagkat isang amang nasa langit. Ano ang dami? Naka-uniforme. Anong uniforme? Hindi militar, hindi navy, hindi eskwela, hindi kusinero, hindi muchacho, hindi chofer, kabanala. Pumapatay ng tao. Malinaw na malinaw yan, mga kapatid. Ano ang kanyang ara? Pagbabawal yung pag-asawa at yung karne. May utos bang ganyan ng Bib? Wala. Sa panahong Kristiyano, wala. Kung bawal ang pag-asawa, bakit ama't ina? Kayo sumagot. Ngayon kong dugtungan. Itong pinagbawalan, dalawang ito. Anong tawag sa aral? Aral ng demonyo. Ano pa? Mga pakunwaring salita. Meron bang bindita sa Biblia na ginawa si Kristo, nagmisa pa si Kristo at ang mga apostol? Yan. At sa isang linggo, ang paraan ng pagsasagawa ng pagsamba noong iglesyang pinamamahala ng mga apostol at ng pagsamba naman ng Iglesia Katolika. Titignan natin kung magkaiba sa isang linggo. Hanggang diyan, pag-aralan ninyo yung Biblia.
para huwag ipilit sa inyo ng mga Katolikong pari na silang Iglesia ni Kristong itinayo sa Jerusalem. At silang totoong Iglesia tunay sapagkat sila una. Kailan sila magsisimula? Pagkamatay ng mga apostol, makakayan. Hanggang diyan, maraming salamat sa inyo. At ninanais ko na kayo tulungan ng Diyos na maunawaan ninyong mabuti at kayo'y makatakas diyan sa masamang pananampalataya niya. Hinihiling ko lang sa inyong ang inyong ilagay sa isip ninyo araw at gabi sa paglakad, sa pagpapahinga at pagtulog, paglalakbay, magbulay kayo. At ang inyong sabihin sa inyo, kailan kaya akong mamatay? Kung ako kaya'y mamatay, haharap kaya ako sa hukuman? At kung ako'y humarap sa hukuman, maikukubli ko kaya sa